Yo, what's up, homies? So, welcome to another video. And wala ka po tayo lingaw. And naragat mo sa balay. And magsamok-samok pa. Luto siya. Sa'yo mo lutoon, Kags? Mga request ni mo, sir. Luto daw siya. Upahan ka ng mga canned goods. So, canned goods ito, guys. Kasi gano'n sa takutan. So, canned goods ito, homes. Dito, homes. Bago din yung mga naitabo dahil sa previous nga mga adlaw. Monday. And kung nako'y kilakaw sa Iyala. Sakay kong series. Sakay kong taxi. So, umuwi na hitabo dito. Traffic gano'n kayo. Traffic dito kayo. Sumbot na lang. Traffic dito kayo. Traffic tungod sa mga checkpoint gani. So, dahil kayong checkpoint every corner, every border sa every barangay. So, nasa yung mga checkpoint na sa Kansas. So, umuwi mga traffic. So, na. And holiday karon pero yeah, holiday karon sa Cebu. It's Cebu Charter Anniversary. Saan? Cebu Provincial Anniversary. Cebu Provincial Anniversary. Cebu Provincial Anniversary. So, happy anniversary Cebu Province. Alright. Dong. Sa itong buhaton. Ay, sa itong buhaton, Holmes. Kung ako na yun na sa itong buhaton lain, di? Saan? Ganahan mo sayaw? Sayaw ko? Ganahan mo kanta? Gugay sabi ako, wala ka gitar bitaw. Ano po gitar eh? Nakoy ukulele, nabili mo sa office. Good so, wala di tayo magbuhat ani. Okay, sige lang pag sounds. Sounds na sa ta. Hindi sa mga kadungog sa ako ang golden voice. Right! Duha na mong prepaid wifi dito. Ah, Sharo ka? Duha na ginaka-network ha? Ilis-ilis. Natay globe, nasa tayo PLDT. So, pulihan na to ba kung mag-vlog dito, tapos pikas, di ba? Hula-hula rin ko ba nga ganahan ko mag-live stream. Maghisgotag mga mga current events na mga panghitabo gani. Hitabo sa mga hitabo karon, PhilHealth. Sama ng giingon nga kanang no backriding policy pero mga backride kung naay barrier. Sama ng mga political o na itong mga current issues kung nahitabo sa Lebanon. Ato na i-live. So ngita ta og paagi nga maka-live ta. And bangita sa tagpaagi nga ato ang net usog. You know na, di ba? Mura na ko akong GoPro, mura na og kanang di na kay siya di na kay siya clear gani. Kung makita mo sa kong video, di na kay siya clear no. Pero kamutan mo ang tayain buhat ang tayain nga so mag-anto sa study. Sunod ato nang i-claim nga makakuha ta og Sony vlogging camera og Rode microphone. Hi, Eiyan would like to thank the following: Bemby Gaming, Kids Zero Gaming, Icebucks TV, John Jix Woodworks, What's Up Yow Clothing, Abix Bookkeeping, and for the full support of Bisaya YouTubers Club. Ambot bitaw pila na ron kadlaw basta kay August 4 ano siguro ron? August 4. So since August 1 nag-GCQ na diri sa Cebu. Grabe kay daghan ng sakyan na coding kay po ng mga private vehicle pero naka-traffic ka di kay ang mga checkpoint daghan kay mga pulis. Sige og kuan kada skina ay pulis. So kada skina magsige sila og check. So mo naka-traffic diri. Sakay kaya po nag-taxi kay lisod man kaya po ng kuhan kaya po tayo masakyan lain walay angkas nga pinili ra ang biyahe sa series narailain nga kuhan ba narailain nga ganan so minimize lang sa taglakaw kay kasi matakpan tani kanang sausage yung log ito Sausage and egg? Ang gagawin? pwede ka pili Ako layas. order na dine-in dere sa Wipro nga McDonald's dere sa Ayala dapit pakuhan mga bling Ayala karon pa ko nang dun sila silog
ikat, akong ikat. Sige, malimpyo mi sa store. Nga, anong yung mga kitang tayo mong kan? Ay, ari yung tambayan. What's up, homies? Nasad ko sa yala balik kay nakoy hatod na importante dire. Ako ni time check 10 AM karon unya. Wala ba? Wait ako. Grabe kami nga. Sakto di ay. Bigapon din ni makadaghan ang tao ang malls kay tungod sa Q-Pass. Need man gyapon Q-Pass para makagawas. So kung sakay yung taxi, sakay yung taxi, ikataan ko Q-Pass. May mga checkpoint po niya, punungon ng mga taxi. Ang mga nagsakay, i-check kung nabay Q-Pass. So bigyan po niya siya. Bigyan po puno ang mga malls tungod na sa Q-Pass. Factor sa na para malimit ang paggawa sa mga tao ba. Bisan GCQ na. Kaya tayo karon 100,000 ang case. Luya suban ng mga tindahan no, kay close yapon. Salamat ragid ta nga antod karon nagapon tay trabaho. Salamat sa itong mga kumpanya nga wala tag pang layoff ba. So pero ginawa. Daghan ay pang tulog kay need man gid ni. Ay shield, may mask. Patakbo sa kayo kay video. Oh. Dagan sa checkpoint. Grabe. What's up? I'm using the Huawei Nova 7 SE nga camera, so nindot diba? Nasa camera sa front, nasa camera sa back. What? Split screen. Chuya. Guys, pwede na di ay landscape. Oh, landscape na niyo. Oh, pwede na di landscape. Chuya ba? So ay nagstorya ka, nga imong gusto ipakita ang mga tubangan. Pwede ra gyud. Kala back to back ang camera. Oh. Luyo. So ay tao guys, ay tao. Parang mga barriers kayo, di ba? Pero lagi sa meaning ang IATF ma-approval pa din may sa tanan nga mga barriers nga pwede ninyong mapalit. So homies muna mga pangtabo karong si Manaha and yeah, August 10 na ba magsugod tong gamit ang Waitrace app katong mga workers dire sa Cebu City nga gikan sa mga Cebu province, so need sila o mo-download sa Waitrace app per governor's executive order nga gi-release just this week. And so muna. And by the way guys, what's up yo, cups now available, so just message me in my social media account, link in the description below. So kung ganahan mo aning cap, this is a way to support me also. And yeah, I'm hoping nga okay rong tanan this week and stay safe guys. It's your homie again. Chill.